Sipokot area. Sipokot. Nagsundo ako ng aking anak mga idol at hindi siya nakasakay, wala ng jeep. Ang jeep kasi dito ay 5 PM lang. Nabos yung anak ko sa school ay mahigit 5 na kaya wala naman sakyan. Dito kami ngayon sa ihaw-ihaw, nabili kami ng ulam. Ayan. Balot yung ulam namin at dugo at saka dugo. Pwede na yan, instant na ulam. Ito yung aming service. Anytime pwedeng umalis. Yan, idol. Gabi na. 15 minutes na going to Sigamot eh. Garmayo ka brief. Ko? Piyo. Karoon na yung naglalati-lati yung taan. May helmet ba kayan? Ay, late! Grabe mga idol, may helmet yung anak Kung ni... nakaitong nabado. Oh, nagkatulato. Maikop. Ingat no, baka makapating safety. Dapat may common safety, safety belt. Ang liit na diferensya mo dyan, halang ka pati. May manta ka pang pilhin. Diyos ko. Simple yun lang ang pag-tindog ba tiyo. Yung kapot-kapo. Yung kapot-kapo. Kung maikop na pina, gano'n ng mga amo. Kung maikop. Nababalat na pag yung konti na. Good morning. Happy Friday po sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong umalang umuwi mo sa amin. Kaya ganda ng umaga. Pag-ibig sa amin ang problema. Ito'y kayang-kaya. Tawin lang mo siya sa lahat ng oras at pinahanaan ng ating buhay. Kaya sarap pakinggan mga Lord sa aming nalilin. Nag-aalitan sila sa mga oras na ito. Nangyawa ko ng mga lip ng mga mangga. Mga lagyan sapagkat yung aking nag-explain ng aming mangga hindi ko inahantis. Ay, kadaming naglagyan ako. Ayan mga idol. Ayan ko yan.